So what's up mga ka-Izor? Woo! Good morning! Good morning, good morning, good morning mga ka-Izor! So today is July 5, 2020. Araw ng linggo mga ka-Izor. Ano bang meron ngayon umagang umaga aalis tayo. Haha! Magpapasarang lang tayong lugar mga ka-Izor. So, panibagong project vlog na naman ang iyong makikita sa araw na ito. So, bago ko sabihin kung saan ako pupunta at umpisahan ang vlog, ipasok ang intro. Yeah! Woo! Lamig! So, good morning ulit mga ka-Izor. So, nandito tayo sa Centrum Fuel. Nagpahangin lang tayo ng ating gulong. Time check 5:09 in the morning. So, pumalis ako ng bahay is 5 o'clock AM para makasunod tayo sa batas na pinatupad na curfew. So sana magiging maayos tong vlog natin ngayon kasi madilim pa. Sana makita nyo yung dinaraanan natin. First time natin i-vlog na madaling araw mga ka-Izor. So may rides tayo ngayon mga ka-Izor na. Last Sunday pumunta na ako dito mga ka-Izor, pero sarado. Sarado yung gate. Pero nung hapon na, may nakita kong friends ko sa Facebook na nanggaling sila that time, that day. Siguro mga ka-Izor, ilipat natin tong camera natin dito sa ating chin mount para maipakita ko sa inyo ng mas maganda, kasi isang direksyon lang itong pinupuntahan ng ating camera ngayon. Noong linggo na yun mga ka-Izor, mag-isa ko lang pumunta nun. Binilag ko yun mga ka-Izor, pero di na natin na-upload, na-delete na. Mission failed tayo doon mga ka-Izor. So sana maging successful tong ride natin ngayong umaga. So may kikitain tayo doon sa bayan ng Bugalyon mga ka-Izor. May kasama tayong tropa, kaibigan. Ngayon ko lang ito mamimit mga ka-Izor. Itong kikitain natin, FB friends lang natin siya. Sa FB lang natin siya nakilala mga ka-Izor. Iniim ko siya kagabi kung bukas ba talaga yung pupuntahan natin. Nagtanong-tanong siya doon sa mga kasamahan niya na riders niya, na kagrupo niya. Open naman daw. Mali lang daw talaga yung dinaanan ko noong last Sunday. So mamaya na lang ka-Izor, back muna ako. Yeah. So dito na tayo sa meetup place. A few moments later. So yun mga ka-Izor, undawin na tayo doon sa ating pupuntahan. Kasama na natin si Pops Dane. Nilipat natin tong camera natin sa chin mount kasi pocket yung pupuntahan natin, and then para makuha natin yung ibang anggulo. So salamat kay Pops na sasamahan na tayo ngayong araw, ngayong umaga. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kasama natin pabiyahe. So ingat-ingat sa amin.
Mga saglitan lang kayo dito mga kaidor. Tayo'y maglalaba. Pagaguin natin. Tapos may pasok pa si Pops Dane. Sasamahan lang tayo saglit. Woo! Medyo delikado yung daan mga kaidor. May bato-bato tapos buhangin. So ingat-ingat lang tayo. Dito yung pinuntahan ko sa... Ha? Yung napuntahan mo, nasarado. Oh, ito yun. A few inches later. Paalam mo sayon. Hanggang sa susunod. At ako'y babalik. Sige, ang daming bikers na nagbabike. Paakyat. So ingat-ingat mga bikers natin dyan. Slow down lang tayo, slow down. So yun mga kaidor, nakababa na tayo. Dahil saglitan lang tayo pupunta doon. So maraming salamat Pops Dane sa pagsama sa akin kahit may trabaho ka pa na pupuntahan. Sana next na pagbalik natin kasama natin yung mga tropa, mga ka-group of rides natin.
Sana hindi ka malit sa trabaho mo, Paps. Salamat at sinamahan mo ko sa araw na ito. So, pauwi na tayo mga ka-Idol. After 4 years mga ka-Idol, nakabalik din tayo sa Mount Zion. Noong Holy Week, gusto ko sanang pumunta nun, kaso na-lockdown during Holy Week. Kaya tinry lang natin ngayong araw pumunta. So kala namin sarado. Sabi naman ni Pams din, may nakausap siya na may misa daw silang gaganapin. Kaya binuksan nila ng oras ng alas 6. And then ngayon, pauwi na tayo sa bahay. Maglalaba pa tayo mga ka-Idol. Mas nauna pa yung pagtiga natin sa motor kaysa sa mga labahan natin. Maaga pa naman mga ka-Idol. Time check 6:34 AM. Diba? Nung oras ako umalis sa bahay 5 AM. Wala pa ang 2 oras. So bago ko tapusin ang ating vlog ngayon mga ka-Idol, ito muna yung next na episode natin mga ka-Idol. Sige. Ay, wala tayong preno sa likod. Ay, hindi mag-flasher. So puro dito na lang yung nakikita natin dan mga ka-Idol, di ba? Siguro 3 kilos yung mababawas. Yung welder ginawa natin yung mekaniko. So hanggang dito na lang tayo mga ka-Idol. So nagpapasalamat ulit ako sa lahat ng mga subscriber ko na palaging sumusuporta sa ating mga kalokohang vlog. Salamat sa inyo mga ka-Idol. And also super thank you Pops Dave sa pagsama ngayong araw talaga. Woo! Sige Pops, diretso na ako. Ingat Pops, ingat. So kumanan na siya. So yun lang mga ka-Idol. Isa na naman goal ang ating natupad ngayong umaga, na magpuntahan yung hindi natin napuntahan noong Holy Week. So hanggang dito na lang mga ka-Idol. Palagi kong sinasabi, like, share, comment, subscribe. Yeah. Hanggang sa muli mga ka-Idol. Hanggang sa susunod na ating project. Paalam. Yeah.